So guys, hindi pa po tapos si Bakang mag-impake. Meron ka pang last minute pahabol ng mga damit. Yes. Ano mga damit? Nilayrat. Mga kortina. Ikaw mag-aayos. So ano mga damit pa yan? Mga kuan, basahan. Oh. Pakayabang talaga, no? Isa lang pala nito. Okay. Eh, baka sa yung pagbabalik sa probinsya ulit ng Hasaan, ano mga dapat nilang pakaabangan? By series. So, Again. yes, hoping by series. Pero ewan ko parang... Na matapos na rin siya. pero hindi pa totally matapos talaga lahat. May mga eksena pa rin for vlog, para may gagawin naman tayo pag uwi sa probinsya. Then, banding, collaboration with other Social social climber. climbers. Ang daming ganap, ang daming mangyayari. Anong una mong gagawin pagdating mo? Unang gagawin, siguro kontakin yung service. Ayan! Ang mga kiki, ang mga lalaki, Oo, sa Hasaan. Nakakamiss yung mga kiki. Tsaka mura lang doon. Bakit mahal ba dito sa Manila? May Manila rate, tsaka may provincial rate. Doon Ganun. kasi may discount. Suki. Oo. Tsaka minsan nagpo-promo sila. May pa-promo. Yes, ang 50, naging 20 na lang. Pang yosi na lang. Okay, yung una mo maleta na ayos mo na, ito mga pahabol na lang. Kinalayra na lang to. Pangregalo ba rin Oo, yan? nangako- Tapos sa lubong? Nangako ko sa kanya, ako na yung mag-aayos. Kasi dahil sa sumama siya maleta. dun kina, diba? Kay Brenda kanina. Grabe talagang hinintay ka pa rin ng maleta na yan, no? Yung alam mo naging isa doon na sa baba. Sa kompleto na. Oo, hindi pa tapos yung sakit ng puso niya. So, Allah. Paano nga pala yung mga boylet mo dito, yung mga boyfriend mo sa Manila? nag-iwan na ako ng 1 month na budget nila. Ang taray. At yung iba ay bigay ko na sa iyo. Hoy! Bakit sa'yo akin talaga yun? Yung para sa tracking. Yung tracking, umili yun. Gusto nila payat. So hindi talaga ako pipiliin. Pero meron naman mga medyo may edad. Napakaganda. Alam mo, nagpaayos ng buhok yan si Baka nga. Pero umuwi na luray-luray na naman. Hindi ko alam kung saan. Mukhang Ito nagkaroon ka talaga pa ng bet. honeymoon. Hindi ko talaga bet yung hindi ko sanay Lugay? sa haba-haba. Gusto ko tali talaga. Kaya yung parlor kanina, ano ba yan? Tinali mo nagsay-say mo sa parang nainis sila doon, tinali ko lang. Oo nga, sayang naman kasi talaga. Hindi ko sanay na mag-bibig. Ang plala. Wait ka po na lang. Ha? Army cat. Oo, ba't hindi ka na lang magpakalbo kasi? Hindi na ako lalapitan ng mga... Okay, may tanong lang, paano pala daw yung ano daw pala yung mga naiwan mong kiki, sino mag-aalaga sa kanila? Sinabi ko, una kong sinabi, in-offer si Miss D. Ayaw nila si Marumi daw. Ha? Grabe ko naman sa marami. Yun sabi nila. Siyempre. Tapos, walang offer, siyempre ikaw. Oh? So ano sabi? Ha? Ano sabi? Gusto mo malaman? Mas marumi. Ba't alam mo? Hindi. Akala mo naman porket ang linis ng paa mo Kaya nga, ngayon. diba, kanina pa ako nakita. Akala mo porket ang linis ng paa mo ngayon, pantay yung hita mo. Parang nakita yung churros ko. Parang Hindi naman ako kuhanan. Ay taray no. Pag uwi, saan mo naman ako unang igagala? Siyempre, gala kita sa saan ba? Ang daming magandang kuan dun eh. Lugar. Ang daming lugar. Pero Unang tatlong lugar na naisip mo na pwede kong talaga gala ma-enjoy. kita dun sa lagi kong pinupuntahan. Saan? Oo, pag meron akong chororot at kapag gipit. Tsaka maganda dun, malamig. Saan nga? Anong tawag sa lugar na yan? Basta, lagi yung pinupuntahan pag November 1. Huh? Cemeteryo? Hawa ka. Hindi, ang daming magandang lugar sa Hasaan. Ang daming waterfalls, mayaman kami sa tubig. Aha. Yes.
falls. Actually, mahilig din ako sa mga falls. And, Mayaman din kami sa mga service. Hala. Gaya ng manikurista, Oo. mga parlor, Service, ganyan. gano'n. Ang taray. Yung boyfriend mo doon na si Marlon ba yun? Ha? Marlon ba yung pangalan? Marlon, kapitbahay namin yun. Tsaka 45 years old na yun. Iba yung name na sinasabi. Hindi ako excited na I rin. think Marlon yung ex ni Mami Sita. Wow. Si Marlon mo. Dinamay ka. Hindi ko nga alam. Ano ba, excited na rin ako makita yung magiging Hindi ko na kisame kilala. mo. Kasi, Oh, basa. yun ang Kanino yan? magiging plano mo, di ba? Oo, pero ang dami kasi pwedeng mangyari. So, abang-abang na lang kung ano yung magiging eksena sa bahay serye. Ay, ang taray. May pabahay serye. Kasi di ba, nag-post ako sa Kesame. So, basta abang na lang kung anong At nakita ko ka, ang dami mong kortina. Oo. Oo, tsaka my God. Busy-busy talaga, super. So, sobrang busy nga, inaabot ka ng 5 a.m. sa labas. Oo. Kaya nga basta. Babalik pa nga ako dun. Ay, after nyan? Oo. Naku, Tapos aabang. niyan, hindi na siya matutulog. Kasi sa labas, naghintay ng maga. Oo, padispedida. Actually, alas 12 alis nila dito. Hindi, mamaya pang 4 a.m. Si Bakang daw Aakyat masisip. na naman sila sa Baguio. Ay, taray. Mukhang meron siyang pa-dispedida party rin sa kanyang So, pag wala ako mamaya, pag hindi ako humabol sa ayan, Sa biyahe, flight. alam niyo na, sumama na ako sa Baguio. Sana nga. Okay, sa pagdating mo sa saan, syempre dadalhin mo, pupunta ako doon. Saan mo ako pwedeng ipasyal din sa lugar ninyo? Siguro malawak naming karagatan. Yung May dagat Oo, kayo. malawak naming pag every morning. Sobrang lawak yung Tabi mga, lang ninyo yung dagat. Oo, sobrang lawak ng mga tanawin doon. Like kasi pag naglo-low tide kasi maraming mga makikita ka doon mga iba't ibang hayop sa dagat. May mga Like isda. crabs, at saka bato, pusit, at saka octopus. Doon marami. Taray. Okay, excited ako makita yan. Karamihan pala dyan kung mag-anak At saka yung mga natin. tuyom, may marami din doon. Mga tuyo? Oo, tuyom. Yung tuyom? Tuyom, yung kulay itim na lasaki. Yung kulay Sea itim. urchin? Oo, mga starfish. Starfish. Sea urchin? Oo, Starfish? Hindi. Sea urchins? Oo, yung may mga ganun. tusok-tusok? Oo. Okay, nakain nyo na. Yun, dami doon. Marami ka makikita doon. Malalaman mo doon paano kukunin yung pugitan doon or octopus. Ay, gusto ko yan. Paano... Marunong ka mangisda, ganyan. Oo, kasi maging sarap talaga ako. Talaga, ay gusto ko yan. Ay, abangan ko, gusto ko yun ha. I-vlog natin yun ha. Huwag ka na masyado magpaka-stress. Enjoy mo na lang. In fairness, hindi halata sa itsura mo na problema ka. Pero okay lang Wala yan. sa problema. Kung ano man yung problema mo, problema lang yan. Kasi may solusyon. Naiiyak na si Oyong. Idaantok ako. Excited ka. Maya-maya, mabiyahe na rin kayo nung oras na. Mga 3 yata. Mga 3. So, good luck sa'yo ha. Enjoy mo na lang. Tapos magkikita kami ng mother mo. Oo. Meet kami. Magkikita kayo doon. Ikaw interpreter ko ha. Oo. Kasi si Mother, hindi siya marunong mag-Tagalog. Hindi, hirap siya mag-Tagalog. Okay. So, abangan natin. So ako yung interpreter. Ano? Interpreter. Yeah. Interpreter. So, ito yung maleta ni 13. yung 30. So, tinitimbang na natin yung mga maleta nila. Care of the taga-timbang na si Aldrin. 15. 28. Hindi ba lang sama to? Yung peach, hindi. Ay, bote. Yung kay Mia, nandiyan na rin. Ang ulit. Ang bote. Ayan. Dapat kaya ng hand carry to eh. Hindi yan, sisiksik yan dun. 3, 6. So yun lahat ng mga bagahe nila. Ay, lagi! Bagahe ni Oyong, ni Bakang, ni Brenda, ni Lyra. Ay, hindi katok. Tsaka yung kay Mia. Ayan.
Ayan, ito na yung last na titimbangin. Last 14. So, total of 160 kilos lahat. Oh, okay. So, ano pa rin, hindi kayo short na kasi 200. Thank you so much, Mamang Taga-Kilo. Mamang Sabitero. So, yan yung ating mga maleta nila na dadalhin. Kasama yung kay Mama Sita. Nagaganap po yung aming labeling. Nilalagyan namin ng mga name tags. Yan, yung mga maleta. Para po na sa ganun, mabilis po siyang marirecognize kung nasaan. Yan. Ulan yung maletang dala. Dodoblehin na lang natin para mas bongga. Yan. Okay, so, i-empake na siya. Pababa. Alis na kayo. Kasama ng aming mga maleta boys. Alis na kayo. May kanta ako. Wow. Ano naman? Tatawagan na lang kita. Ano naman? Ganon. Wow, nahiya sa'yo si ano. Dalawa kanya. Isa-isa lang. Eh. Thank you. Ayan, tapos na. Yan na lang mga maliit. Yan, tapos sila naabot niyan. Para mamaya, pagdating ng, ayun, hindi mo na yung malalaki, pagdating ng sasakyan nila, is dire-diretso na. Kasi, yung iba din sila bakang, sila ano, double check pa nila yung kanilang mga gamit. Ready na po sila. Oh. Mm. Bakit guna-una di pa kami yan po? Siguro. Tina. Pag-reading cash ha, bayad ko tanan ha. Timbang. Ay, magdala eh. Magdala. Ikaw ang bayad. Happy free. Asa ko po ang Ang daming bitbit, kala mo naman talaga laban sa spec. Baka? Bebe. parang galit. May baong ka mong sis. Yung sa noodles. Hoy. Bye-bye. Bye, ingat. See you. Love you. Bye-bye. Mga ID nyo. Nabuwang ka. It's DJ.